Hello mga Jumega ko ng mga gandararat. Mga gandararat, ito na yung mga gamit na galing sa salon. Tara mga gandararat, samahan niyo ako. Dali, samahan niyo ako. Naku Inday, tiis-tiis ka dyan. Abroad pa more. Unsay gi-inter. Gano'n ka tag-unlan? Unlan. Ano mga unlan ba may? Saan sana? Para ba? Pang manicure. Ayun na nga eh. Kaya ano, daghan na kita, magbagood na sa dalhon nun. Naragid ay tanan diriyot, no? Wait lang, intro muna tayo mga gandararat. Nag-unlan na nato, dito kasi ganito ni magkamamba. Ah, sige, sige. Naklin lang ni dito. Ang case bag, ina tamang si pangang yabi. Kinsa may mulovid ha, okay, free ra ni. Ang pangit talaga yung heater. Heater. Ano yung tawag siya na po eh. Mutala. Kaya ka na home service ta. Heater? Ya? Itong heater ba? Ang lama? Dili, oy, heater. Tapos tubig. Ayos ah. Parang model lang dyan. Magtrabaho ka na. Yan. Magsikap ka. Kasi bayad na tayo. Tulog kain lang yung trabaho natin. Tapos hindi pa tayo magsikap. Ayan. Wow, ang ganda ng kargador. Grabe talaga yung naghakot nito. Ganyan lang yung ginawa nila. Oh. Basta nahakot lang, okay na yun. Tapos yan lang. Bahala na. Walang pakialam kung masira o anong mangyari sa mga gamit. Yung iba nabasag. Oh my God, may dumaan na bakulaw. Naku, huwag kang tumawa dyan. Alam mo bang, sa lahat ng bakulaw, yan ang pinakamaganda. Pinakamagandang bakulaw. Naku, bilis-bilisan nyo dyan. Ang tagal nyo naman. Ang dami-dami pa namang anuhin nyo, i-arrange. Tagal nyo eh. Mahirap talaga magnegosyo mga gandararat pag hindi mo alam yung negosyo. Kaya magnegosyo kayong alam mo. Katulad nito, nurse siya, tapos wala man lang alam. Ay, nako, ang hirap talaga. Tapos ang laki ng gastos niya dito talaga. Pero wala naman akong paki kasi gastos naman niya yun. Pero sayang ba? Nako, gandararat Maris, baka mabinat ka niyan. Ang bigat-bigat niyan eh. Ito talaga si Gandararat Jane, oh, pang model talaga to siya, oh. O, diba? Oh, pusing sa. Yung mukha ko dito ba, hindi ko malaman, para akong criminology. Criminology. Para akong magnanakaw na ewan ko. Yan, mga pang facial yan dyan, mga gandararat, nilagay lang dyan. Mga gandararat, kaya kami nagtakip sa sa ilong namin. Hindi naman maalikabok dito. Paglabas kasi namin, may naamoy kami sobrang baho mga gandararat talaga. Grabe, sobrang ang amoy, grabe. Amoyin mga bunganga mo mga gandararat, ganun talaga kabaho. Joke. Ayan, magtiis kayong dalawa. Kasi, tulog kain lang ginagawa nyo. Tapos, sinasahuran kayo. Kaya, magsikap kayong dalawa. Mga gandararat, ito yung namin dito, yung sala. Yung dati dito ako sumasayaw, dito ako nagwiwising. Temporary namin dito siya ilagay kasi i-arrange pa namin siya. Yung mga gamit pala.
Abroad pa mo, unsay gi-enter. Hoy, mga hunghang, tumahimik kayo. Sumasahod kami ng 30,000 tulog kain lang. Oh, kayo, hindi kayo mag-abroad. Beautician noon, kargador na ngayon. Kapoy. Ba, nagreklamo pa. Yan na nga lang trabaho mo, reklamo ka pa. Grabe naman si Ganda Raratsin. Ang liit ng karton niya, oh. Tingnan nyo, oh. Ang bigat-bigat daw, sabi niya. Ang liit-liit nga niyan. Naku, Ganda Raratsin. Wala lang yan sa bigat ng dala ko, oh. Sa sobrang laki nito, grabe. For the first time, ngayon lang ako nakakarga ng ganito kalaki. Oh, tingnan nyo ang laman. Oh my God, ang bigat talaga. Naniwala naman kayo. Hoy, hindi ako pinakarga ng mama ko dyan dati, no? Pati papa ko, no? Sorry na lang. Ayaw, isira ba? Dali lang. Oy. Dili sa dili sa gani karon ugma pa gani. Paugsan sa nato mapanda. Dili sa to ito. Kanina oh. Guys, mani siya mga manager diri oh. Mani siya mga gamit tanan. Na pag salon pa mo. Ay, ang kani. Magsalon na rin mo ay pagtaray ang lirat kung iya magsalon. Mao. Di masaray. Di masaray. Na ba kay tubig diri oh. Wow, makayo eh. Diri ba o sa ref? Yati diri. Ay, wala kay tubig talas daya. Wala ba? Wala kay tubig ato. Sama ni siya wala ni kana lang isa danon yun sa isa lang bawang ko. Masuko bing hamama grabe ani. Kani ba o kani na Mga basura na ay katon. Na binasi. Butan binasi mo dara. Ay di isa katon nang naghakot. Pati basura gidala. Wala naman siguro. Wala ang magsalon na pagbago. Gata. Ha? Asan kayo? Hindi na. Kita siya obligado magpagawas mo ng Nadia sa tuwa. Tiga, trabaho niya. Kani, isunod niya? Sana. Kanap po kay. Wala tubig. Uy, uhawa kayo. Ay, wala na yun. Kigisiran naman. Wala naman, no? Kapuya, eh. Dire. Basurahan na ni. Kani oh. Machine. Ang mga manicure. Ang machine. Nandari ko no? Kaya oh, dili na lang na. Machine sa? Wala manghapon na gamit eh. Ay kani oh. Kana lang. Kani o para sa Iyot. para sa ano yun? Diyan na. Para sa ida. Doon ka balian ko din yan. Aray. Aray ka. Subla kasi. Wala naman siguro na. Tara. Tagpila ka ni sa to ano? Ganyan. Ganahan ko ani. Sa kanang counter.
Diri raw tag dos ra daw kapin. Tres. Oo? Ilang magdala na lang, no? Okay na? Ano ni siya tanan mga gandararat. Natawa kami mga gandararat sa Bulaklak kasi daw nilabas namin para diligan. Takot nga kaming lumabas para mag-ihi. Yun pang diligan yung Bulaklak. Ay, sa wakas natapos na rin. Thanks for watching mga gandararat. Please pa-like, pa-subscribe o follow sa ko ang Facebook page o sa ko ang YouTube. Thank you!